sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Habang ino-open pa ng phone ko ang kwento ng Mahiwagang Burnay, muli isang bonggacious na happy anniversary sa aming AM station na DZRH. Anniversary. Ang saya naman po ng libreng pa-lunch. Pwede kang pumili, litsyong baboy o litsyong baka. Tumawid ako dun sa baba, nag-hi ako dun sa DZRH sa diba? AM. Kasi syempre mapatiin natin sila. Yan. At salamat po dun sa mga papagkain nyo po sa amin. Thank you po. Ayan, nagbukas na. Yeah. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Isang magandang araw sa tambalang nagbibigay liwanag at lakas sa maraming tulad ko at sa lahat ng nakikinig sa inyong programa. Ako po si Joey, 29 years old, single, at 3 taon nang nakikitira sa tita ko dito sa Central Luzon. Tumutulong ako sa maliit nilang tindahan. Tulad mo, Miss Nicole, ako ay isang Bicolano. Nangarap ako ng mas maayos na buhay kaya iniwan ko ang Bicol at umasang sa ibang lugar ko mahanap ang aking kinabukasan. At ito po ang dahilan ng pagsulat ko ngayon. Ganito po kasi. Napakabait po ng mga kamag-anak ko. Wala akong binabayaran kahit magkano sa pagtira ko sa kanila. Mahirap pala yung ganon, yung napakabuti ng trato sa'yo, kasi dahil doon pakiramdam ko, dapat lagi akong sang-ayon sa kanila. Wala akong lakas ng loob na sabihin yung totoo kong nararamdaman o sumuway sa gusto nila. Yung utang na loob ko ang naging tanikala ko. Tanikala? Lalim. Malapit na po akong mag-30 at lately parang hinihila ako pabalik ng Bicol. Wala naman na po akong mga magulang at may kanya-kanya ng buhay ang mga kapatid ko pero hindi ko nakikita ang sarili kong tatanda sa tita ko. Hindi ko ma-imagine na sa lugar na ito ako bubuo ng sarili kong pamilya. Nakapagtapos naman ako ng kolehiyo at pasado sa civil service exam. Alam ko namang kaya kong magsimulang mag-isa. Ang problema ko kumikinang natambalan. Hindi ko alam kung paano ako magpapaalam. Natatakot ako sa magiging reaksyon nila. Baka isipin nila wala akong utang na loob dahil iiwan ko na lang sila gayong tinanggap nila ako ng buong buo at trinato ng maayos. Baka sumama ang loob nila sa akin. Natatakot po akong magpakatotoo kasi baka masaktan ko sila kahit pakiramdam ko unti-unti na akong nauubos. Paano ko po ba sasabihin ng maayos ang saloobin ko sa kanila? Ayoko na pong mag-yes kapag no ang sinasabi ng puso at isip ko. Turuan niyo naman po ako kung paano piliin ang sariling kapayapaan kesa sa kapakanan ng iba. Maraming salamat po sa inyong payo. And Miss Nicole, magpagaling ka ha. Ang laking bagay ng boses mo sa maraming kagaya kong patuloy na lumalaban sa tahimik. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Joey. Joey, kakausapin ka ni Nicole sa in Bicolano. Aha. Oh. Joey, alam mo... Aram mo, Joey. Marhay na, ano ba? Marhay na, hapon? udto. Udto, ayan. Udto is tanghali. Ayun. Hapon, di ko na alam. Tama na, Joey! Marhay na udto. Tulad mo, Joey, hinihila na rin ako ng Bicol pabalik. Yan. Tinatawag na rin ako ng mga kamag-anakan ko sa Bicol para matuto na talaga akong magsalita ng Bicol. Nakakaintindi ako, hindi ako masyado nakakapagsalita. Ayan. So anyway, para kay Joey, una sa lahat, sabi mo sa akin magpapagaling ako kasi yung boses ko ay nakakatulong. Alam mo, yan naman talaga ang prayer ko kay Lord. Sabi ko, Lord, gusto ko pa pong, kung para sa iba ay ingay ito,
kung para sa iba ay inspirasyon ng boses na ito, kung para sa iba ay nakakagaan ito, gusto ko pa po itong gamitin. Gamitin ko pa po sana, Lord. At saka, I promise po mga tambalanisa, sa Friday na po kasi aking surgery, no? I promise po gagalingan ko. Kung paano ko gagalingan, basta bahala na ako doon. Basta ipagdasal natin lahat. Basta ipagdasal nyo na lang, di ba? Na talagang makakabalik din in time kasi madaming gagawin. Ayan, ako sure ako ipagpa-pray ko yan kasi sa Sunday ako yung mag-message, so it's a congregation prayer. Ayan, community prayer ulit, di ba? Lakasan po nating lahat ng dasal. Marami nagtatanong kung kailan, so it's going to be on Friday, 7 a.m. July 18, 7 a.m. So, ready nyo yung mga ready placards. Ready nyo na mga placards so kay God, ha? Lord, baka naman, ganyan. Anyways, balik tayo kay Joey. Joey, ako personally nararamdaman ko yung struggle. Yung feeling ni Joey kasi ako mahihain ka? Hindi, one time din. Nangyari din yan, parang nakitira ka doon sa bahay ng kamag-anak mo na mabait naman sila pero alam mo yung wala kang freedom, hindi mo magawa. Yung halimbawa, yung pagtulog, hindi ka makakatulog ng mahaba kasi baka sabihin nila, tulog ka ng tulog. Kasi naglalakad na sila or may ginagawa na sila. Pag gumising ka naman ng sobrang aga, natulog pa sila at nag-ayos-ayos ka, baka sabihin naman, ano ba naman to, walang konsiderasyon. Ang aga-aga, ang ingay na, tapos diba? yung kain mo, hindi ka makakain. Halimbawa, pag paborito mo yung ulam, hindi ka makakain na marami kasi baka sabihin nila naman yan. Correct. Ang dami. Kaya ako, ramdam na ramdam ko. Kaya nga so ang tanong, dahil na-experience mo yan, ako kasi hindi ko kasi na-experience yan no? Paano mo in-express yung sarili mo? Yung tunay na ikaw, na matakaw ka talaga sa hipon. na 10 oras ka talaga matulog. Paano ginawa? Nag-decide, kasi kaya kami nakatumira doon kasi nung nangyari sa mother ko, yung bahay namin, di ba doon siya nagbigti. So parang vinacate namin yun dahil yung ayaw memories. Ayaw nyo maalala. So doon kami nakitira sa mga kamag-anak namin. Until such time, sabi ko, nag-decide na kami na bumalik na tayo doon. Sinama ko na si Mrs. na bumalik na kami doon sa bahay. Kasi there's no other way around talaga. Correct. So, nanggaling na mismo kay Diego, there's no other way but to say, and there's no other way but to live. Ganon naman talaga And kung talagang yung mga kamag-anak mo ay tunay na nagmamalasakit. Tsaka sinasabi mong mabait, makikita mo sa reaction. Correct. Tunay nagmamalasakit at tunay na mabait, kapag ka nagpaalam ka, ang gagawin nila ay iintindihin. So suportahan ka pa. Correct. At sasabihin nila na in their minds, in the first place, nung kinupkup ka naman namin dito, wala namang kaming ine-expect na anything in return. Wala namang usapan na ikaw ang magbabantay sa kanila sa pagtanda. Nasa puso lang kasi talaga natin kasi naging mabait sila sa atin Kaya meron tayong tinatawag na utang na loob. Gusto natin naman talagang ibigay. Kaya lang syempre, ayaw naman natin ng pinaplastic mo ang sarili mo. Pinaplastic ka na nga ng ibang tao. Correct. Pero ganun pa rin din Walang way Paplastikin mo yung sarili mo, paplastikin mo yung feelings mo. Ang sinong talo dito pag plinastic mo yung sarili mo, hindi ba't ikaw din? So there's really no other way but to say it. Ang kailangan mo talaga ay ang dasal dyan, Lord, bigyan niyo po ako ng lakas ng loob na magsabi. Kasi for sure, nai-imagine ko na yung utak mo, sinasabi niya na yan Sinisigaw niya na nga sarap ng tita mo Gusto ko nang umalis. Hindi ko nakikita yung sarili ko na dito ako tatanda. Sinisigaw ng utak mo, pero sabi ng bibig mo, sabi ng dila mo, wale. Diba? Pero siguro lang, para hindi mo lang sila biglain, yung pagsabi mo na, bigyan mo rin din sila ng time, halimbawa, a few months, para at least yung mga maiiwan mo na ginagawa, mapaghandaan din. Hindi yung agad-agad Correct. Tama. Parang katulad ng pag may magre-resign sa trabaho, di ba? Na, syempre, sana bigyan ka ng 30 days. Yan, parang at least 30 days. Hindi yung bigla ka na lang mag-aawol. May kilala ka ba? Kasi totoo. Totoo yan. Tama yung nag-example. Tama yung line of reasoning mo, Jegs, na wag mong biglain. Pwede mong biglain na sasabihin mo, aalis ka na. Pero sabihin mo sa kanila, pero hindi pa naman po sa ngayon. Meron pa po akong 2 months, 3 months, or ngayon mo na sabihin ko ang balak mo within a month. Diba? Halimbawa, plano ko po, sana December uuwi na ako ng Bicol. So, it gives them time to adjust
their lives nang Yes. wala ka. Oo. It gives them time na maghanap ng pwedeng kapalit na kasama nila kung kailangan, 'di ba? Yung mga ganong klase mga eksena. Kasi nga, tulad ng binanggit ko, ang hirap sa isang opisina eh. Yung, for example, Aalis ka bigla. Oo. Di mo tinupad yung 30 days, kunyari, tas nag-awol ka. Pilay lahat eh. Oo. Maawa ka naman dun sa mga matitira, di ba? May mga madadamay May na mga madadamay na trabaho. trabaho. But I mean, of course, tatakbo pa rin yung opisina. Ang isang opisina naman po, sa totoo lang, come and go ang mga empleyado dyan. Yes. No one is indispensable. Kahit sino, kahit pinakamagaling, pwede pong maalis at pwede pong mawala, di ba? Pero syempre, may adjustment period na tinatawag. Yan. So maganda yung pagrarason na sinasabi ni Jegs. Parang pag nawalan ka ng kasambahay, Oho. di ba? Wag mo naman akong biglain, te. Di ba? Hanap muna tayo ng kapalit. O Oo. kaya, hintayin muna natin na maka-adjust tayo ng kaunti. Wag Oo. naman agad, bukas na. Sasabihin mo, baka alis na ako sa halimbawa, August. Oo. At least makakapaghanap ngayon yung Ngayon pa lang. pinapasukan mo ng Correct. possible na sino ba yung pwede mo na mag-alalay. Kasi mahirap kasi Tama. yung iiwan mo na lang sa ere. Literal talaga Correct, iiwan mo sa iwan ere. sa ere. Lalong-lalo na kung halimbawa ganito na ang tagal mo na sa kanila. So kumbaga, yung routine, kasama ka na talaga sa buhay nila. Oo. So talagang tasin ko alam kung matanda na ba sila tito at tita, ano na ba yung lagay ng kanilang kalusugan, 'di ba? Oo. Yung mga ganyang konsiderasyon. So hindi talaga siya madali. At hindi natin alam, baka inaantay ka na lang nila din, Pwede Joey. din. Diba? Nahiya lang sila Pwede sabihin din. na pwede ka nang kaya mo nang patakbuhin yung sarili mo. Baka naman gusto mo palaguin nang mo. Oo. gusto mo nang Nahiya lang bumaw. sila, oo. Kasi nakatapos ka na at may Oo. civil service examination kang natapos din, 'di ba? Oo. Kaya hindi natin malalaman yan Hanggat walang naglalakas ng loob. Tama. Tama 'yon. Kasi for all you know, totoo, parang, 'di ba, isang pamilya kayo. So kayo yung pamilyang nahihiyang magsabi, 'di ba? So ganun din sila. Kasi doon sa part din naman ng tita mo, baka pag nagsalita sila, baka isipin mo na pinapalayas ka. Oo. Ikaw din naman. Baka naman sabihin nila, wala ka man lang utang na loob. Oo, yeah. Yung pala, sa totoo lang, gusto ka na lang mag-fly on your Oo. own. 'Di ba? At gano'n naman pala. Mutual naman pala ang Oo, feeling. yan. So, 'Di ba? again, hindi natin malalaman yan hanggat walang ginagawa na aksyon. Correct. Hanggat hindi mo gagawin. Mhm. So, there's no other way. Ayan. Walang ibang paraan kundi yung nasa utak, Oo. itatawid ng Oo. dila. Tsaka wag nang pagtakpan kung ano-ano pang dahilan. Wag na. Kasi Oo. minsan kapag ka nagtatakip ka pa ng dahilan, Oo, mas nakakairita pa eh. Nagkakasala ka pa. Correct. Kasi yung kasinungalingan mo, mapapatungan ng kasinungalingan Oo. hanggang nakabuo ka na ng isang buong kwento. At ikaw din mismo naglagay ka ng pressure sa sarili mo. Hmm. Kasi nagsinungaling ka, ito yung rason, so gagawan mo ng paraan na isipin nila, ito talaga. Tama. Hanggang sa mahulog ka na mahulog sa kasinungalingan. Correct. Ang hirap nun. Totoo. 'Di ba? Naalala ko yung mahulog sa kasinungalingan na example eh. So for example, meron akong kakilala. Ayan na Ayan na. naman. Ang kakilala ni Nicole Yala! Ready! Kapit! Kapit! O eto na. So yung kakilala ko, meron siyang regular na pinupuntahan na salon para magpagupit ng hair, magpaayos ng hair. So one time, may na-discover siyang ibang salon. So pero yung dati niya pinupuntahan, mga kaibigan niya na, mga dati pa man na sila, naging magkaibigan na. Pero gusto niya lang talaga kasing mag-try ng iba. Tapos na-realize niya, dun sa ibang salon, mas magaling, mas mahusay, mas bago yung mga produkto, technique, correct, at mga technique. Oo. 'Di ba? Yung dun sa pinagpapagawa niya na very loyal naman siya doon, luma na yung gamit, luma na yung mga tao. Luma na. Oh. So sa madaling salita, in-enjoy niya talaga yung mga services doon sa bago. Pero isang araw, na-realize niya, parang namimiss niya. So, bumalik siya doon sa salon na luma. Tapos sabi nila, Ma'am, ang tagal mo namang hindi bumalik. O eto na, para hindi masaktan. Para hindi masaktan, kasama kasi ko, Jigs eh. Kaya rinig ko yung storyline niya na sobrang nakabuo siya ng isang malaking kwento na parang, grabe, parang ikaw dapat yung naging DJ. Dapat scriptwriter ka ng Dear Love. Kasi nag-umpisa siya sa, hindi kasi, alam mo, nagkasakit kasi yung isa kong kamag-anak sa Bicol. So, nagbantay ako. So,
alam mo yun? So, yun lang. Pero para maging convincing, ang dami niya pang dinagdag ng mga kasinungalingan. Kesyo, ang hirap nga ng buhay doon. Siya din daw yun ng mga nagtanim. Alam mo, umabot na sa kamote. Umabot na sa kamote yung Dinamay kwento. yung mga kamote. Kaya nga, nananahimik yung mga patatas. Nadamay sila. So, nakagawa siya ng isang buong kwento na tinanggap naman ng mga nandun sa salon. Wala lang, it's just an example of, ganito po yung example ng kapag trinay mong i-sugarcoat para lang hindi masaktan, ang ending dito, ikaw pa yung may kasalanan kasi yung kasinungalingan mo wagas. Sabi ko nga sa kanya, alam mo friend, sa nangyaring ito, hindi ako sure kung maniniwala pa ako sa'yo. Kasi kaya mo makagawa ng kwento habang nagpapakulot, iba ka din. As in, yung kwento mo, ibinaon mo sa lupa eh. Totoo! Literal. Literal! Dinaan mo kami sa kamote at patatas, pambihira. So again, kay Joey, there's no other way but to say it. Sabihin mo lang talaga na eto na yon, I have to leave po and thank you very much. Tama. Huwag mo kakalimutan magpasalamat sa kanila. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!